Welcome po sa The Sister Kitchenette. Ang lulutuin po natin for today is Miki Guisado. Ang mga ingredients po natin para sa Miki Guisado: patola, 4 cubes, salt, fresh Miki, onion and garlic, pork, cabbage, carrots, black pepper, oyster sauce, cooking oil, soy sauce, boiling water. Need din po natin ng pangsabaw para sa ating Miki. Let's do it! Sa isang kaserola, magpakulo ng tubig. Pakukuluan natin dyan ang Miki noodles. Paghiwa-hiwalayin at huhugasang maigi. Ilagay na ang Miki sa pinakulong tubig. Pakuluan lang ang Miki hanggang sa maging half cook siya. Kapag half cook na ang Miki, pwede nang hanguin, i-drain at hugasan. Malalaman po natin yan pag medyo pumusyaw na ang pagkadilaw ng noodles. Para mawala din ang anta na lasa or aftertaste niya. Hugasan mabuti after ma-drain. Magpainit na ng pan, maglagay ng cooking oil. Ipa-pan fry lang po natin ng fork. Pantayin lang natin siya hanggang mag-brown ang fork. Na o na golden brown na ang pork, hanguin at iset aside. Sa same pan, doon natin igigisa ang garlic, at ang onion. Kapag nagisa na ang bawang at sibuyas, ilagay na ang water. Timplahan ng water, ilagay ang 4 cubes. Oyster sauce, 2 tablespoons. Black pepper, soy sauce, pakuluin natin.
kumukulo na ang ating sabaw, pwede nang ilagay ang Miki. Halu-haluin po natin. Hayaan lang po natin na maluto ang Miki. Timplahan ng salt. Ilagay na ang pork. Carrots, patola, haluin lang po natin maigi. Kapag luto na ang patola, pwede na po natin ilagay ang cabbage. Okay lang po na medyo may konting sabaw ang ating Miki. Kasi pag lumamig po siya, magiging saucy po ang ating Miki Guisado. Ilagay na ang cabbage. Haluin lang po ang gulay para maluto siya. Ganito po ang ginagawa ko para hindi ma-overcook ang gulay sa pancit. Ilalagay po siya pag malapit ng maluto ang pancit. Luto na po ang ating Miki Guisado. Salamat po sa panonood. Happy eating!